We're very lucky. Why? Because we have enough bread? We've got 3 pieces of bread, 3 eggs, and 3 pieces of cheese. Really? Oh, I can have the small pieces. No, that's small. No, I want that one. This one's no good. No, I like that. Yeah, that's crap. Have that one. Good morning! Good morning, guys. So Dan will make egg on toast. Eggs on toast. That's right. With cheese though. Or do you want egg in the hole instead? Does that come with cheese as well? You can chuck cheese on top of it if you want. Up to you. Sige, egg on... no, just egg on toast is fine. Egg on toast? Yeah. Yung plano today is pupunta kami sa palengke. Maghanap kami ng mud crab kasi gusto ko mag-mud crab. And then, we will go to the city para bilhin yung mga pang-kitchen. Yung mga cookware, ang tagal na namin plano bilhin yun, hindi pa namin nabibili. And kailangan ko ng bumili nun. Kailangan na namin bumili nun para malagay ko yung mga okay pa na cookware sa box para mapuno na yung balikbayan box natin. Para masend na natin kasi hindi pa siya puno. I think after niyan mapupuno na siya kasi may mga dinagdag ako. Tapos may isang box pa ako na idadagdag. Hindi isang box, like isang maliit na box sa malaking balikbayan box na idadagdag. Na feeling ko, yeah, pwede nang isend. What else are we doing? I have 3 things in my mind that we're doing today. So the Asian grocery, cookware, and what else? Oh, grocery shopping! Grocery shopping pala din. Thank you, babe. Char-char kayo ni siya ay. Thank you very much. Alright guys, let's get ready. Let's get ready. Yung gagamitin ko is yung same stuff na ginamit ko kahapon. Cali Touch for M Collagen Cushion. Ililive ko yung link nito sa description box. Ito yung ginagamit ko kasi meron siyang SPF 50 PA triple pluses. Yes. And then same thing sa brows ko, yung ginamit din natin kahapon. Sa cheeks ko itong gagamitin ko, Sugar Bowl Cushion Cheek Color from... Saan ba ito galing? Aritong. Aritong siya galing. So, meron siyang kasamang puff. Ano siya? Cream. Tapos, lagay mo lang siya sa cheeks ng ganyan. Shade pala niya is number 5. And then, sa lips, I will use this Generation Happy Skin My Lips But Better Ultra Matte Lippy Shade Purity. Like a back massager? Okay. Is it okay? Sure. Of course it's okay. So, where are we going first, my love? Harvey Norman. Harvey Norman daw kami. He wants to check out some back massager. Char. That's what he wants for his birthday. At least alam ko na kung ano kailangan niya, no? Para hindi na tayo mag-isip. Maghanap kasi ang hirap niya bilhan. So after ng Harvey Norman, punta tayo sa Martins Road. Nakapunta na tayo dun last time. Yung may mga crabs. So, we will check it out. Gusto ko bumili ng mud crab kasi magmumukbang kami ni Dan. And gusto ko rin talaga i-try yung crabs kasi I don't remember the last time I had crabs. Kasi yung last video namin na medyo nag-Korean mukbang kami, nagtanong si Dan doon ng mga questions. So may mga questions kayo guys. So that's what we will do. We need lemon and seafood sauce for the crabs. Okay. Seafood sauce with the fridge a bit old. When are we doing this? We can do it this week, can't we? But we're buying crabs today. We're doing it this week, yeah. So maybe, I don't know. I can cook the crabs today and just freeze it. No, don't freeze it. No. So if I buy the crabs today, I have to cook it right away. Don't I? Do you? And we're here, Harvey Norman. We're here again. We were just here, what, like a couple weeks ago? You want something like that? For you to sit on? Too expensive, I'll try it out, yeah. How much is it? It's fine. Does it feel good? Is it actually working? Yeah. Let's do that. Okay.
Dead na may name. See? I'll eat that. Yeah, no, I'm too small for it. This is better. You can do this. You like that one? This is what you want, babe? That's what I want. Mas gusto niya, mas mura. $3.99. Ito isa $4.99, pero mas maganda to, may mga dito. Oh. Ito, ewan ko. Mas gusto niya yan. Alright, birthday gift sorted. That was easy. Now we will go to Martin's Road, yung may Asian shop na may mga seafood. I think you will like it there, my love. There's a lot of seafood. Okay. Sus, kung magaling lang talaga ako magluto ay ang dami dong ano. Malayo yun sa amin eh, kaya hindi siya like madaling puntahan. Yung area na yun malayo sa amin. Alright guys, we're here. Yan. Ano pangalan? Chongpat Asian Grocery. Chongpat Asian Grocery. Hello. Dito na tayo. Mas maliit talaga dito, pero mas marami silang mga meat at saka seafood. Ayun, oh. Do you need anything at all? No? I'm just gonna get what do you call that? Coconut again. Coconut milk. Bili kami ng pork ribs dito. Mas mura siya kaysa sa Coles na very light lang. Siguro sa Coles 17, ito 16. How many kilos do you want? Do you want this one? Yeah. Any other meat you like in here? Pork belly? Oh, we have pork belly. Is that cheap? Pork chops for $10? Okay. I don't know. I don't remember, babe. Meron din sila ditong mga ano, laman loob ng baboy. Pork hack o pang crispy pata. May ulo. You want the head, babe? Do you want the head? Ayun, mga chicken, mga liver, ganun. Alright. So, bumili kami ng pork ribs at saka pork hack. And then, meron mga seafood dito, guys. Hindi lang ako marunong magluto nitong mga isdang tudo. Huy! Hito. Catfish? Yeah, catfish. Hala, saan na yung crabs, babe? You want some squid, babe? They don't have the big one. Sorry. Small crabs. Oh, really? Yeah. Did they have the big one last time? How many do you think? Up to you. More? That'll do. That will do? One more. And then we will get
May mga kakanin din sila dito, oh. Oh. Honey, babe? Honey? Bayad na kami, guys. Okay, you want it, babe? Yeah. Thank you. Nagdala kami ng freezer bag para sa mga meat. Kasi after nito, pupunta kami ng city. Here. And then we've got the prawns. Is that it? Yeah, that's it. Let's get it with that one. Yeah. Walang sitaw. Naghanap ako ng sitaw. Kaya lang yung sitaw nila, iba yung kulay. Dark green na may pagka... Yung iba may pagka black na ng konti. And he got a drink. Coconut juice. Guys, nandito na kami sa Meyer kasi gusto daw tingnan ni Dan yung mga massager nila dito. And then nakakita kami ng mga pang-kitchen. May mga naka-sale na Tefal. Maganda daw kasi yung brand na yan. Ano na lang siya? 149. Normally how much? It's 240. That's like 309 at my name. 369. So this is 369, 149 na lang. Dalawa na. Maganda daw to eh. 25. Tapos mayroong maliliit dito. This is 429. We have at the moment, we have 1, 2, 3. Well, is it these ones or these ones here? We've got 1, 2, 3. Yeah, we've got 3 at the moment. Small, medium, large. Dito na yung kanyang massage chair. I think the other one looks better. That one doesn't have the things here. It's a different brand as well. Do you remember the brand of the other one? Yeah. Yan lang? I think that's it, babe. They only have one. Over. How much is it? 300. Dito kami sa Randall Place. Dito tayo sa Yamcha. Bili tayo ng lava bun. Lava bun, babe? Ito masarap din to, pero lava bun muna tayo. Mamaya na tayo oh, they have that as well, the tart. Do you get one of those as well? What do you think? Might as well. Okay, so 2 of those and then 1 set of lava bun. We got spring roll as well. Tapos ito, 2 tarts. Hinihintay pa namin yung lava bun kasi iinitin pa yan nila. Masarap to, guys. I like them. Very oily. Serviette. Serviette? Masarap din to kasi sobrang flaky na pastry nito. Very creamy nung nasa ilalim. Yum. Nandito na siya. Sarap-sarap nito talaga. May nagsabi na may kapareho daw to sa Pilipinas. Pastel daw. Iba siya, guys. Kasi yung nasa loob niya, sinearch ko kasi talaga siya sa Google. Kasi gusto ko sana siyang gawin. Kaya lang parang mahirap yung bun niya. Or siguro madali lang. Ako lang nahihirapan. Hindi pa kasi ako nakatry. Pero yung nasa loob niya, custard tapos salted egg. Yung salted egg yolk. Yung nasa loob nito. Masarap siya. Tapos, of course, maraming sugar. Alam niyo yun. Pero yeah, kain tayo. Tig-isa tayo, babe. Yummers. Yum. Show them that. See? Yummers. Masarap siya. Mainit pa nga lang. So, mag-ingat kayo kasi sobrang init ng feeling nito.
Dito na tayo guys, Harry Scarf. Tingnan natin anong meron sila dito. Dito kami bibili ng mga cookware or depende. May mga sale na naman silang ganap o lagi naman silang may sale eh. Sana na mahanap natin yung ating gusto. Naka 50% ang all cookware. Hala babe, all cookware 50%. Let me see. $2.99. So this is not as good. Doesn't feel as good actually. Let me see. Doesn't feel like right. Power Glide non-stick. Let me love you. Makaka-copyright tayo dito, babe. That's heavy. That's really heavy. I don't want it to be too heavy. We need something like this. See, this is not that heavy. We need something big like this. Yeah. Gustong-gusto ko to, guys. Ang ganda niya, oh, silver. Tapos meron siyang mga, ano, pasilak-silak. And it's not too heavy as well. The set? 6 piece. So, yung kasama niya, meron din siyang red. Pero maganda siya, oh. Maganda to. We're still gonna need another saucepan there. Tapos na tayo, guys, sa shopping. Tapos na tayo dun sa Rundle Mall. Punta tayong Kohl's naman para mag-grocery shopping ng mga kulang. So, yung sa Asian shop kanina, hindi namin binili yung mga makikita namin sa Kohl's kasi alam namin pupunta din kami dun. Meron kaming lista pero konti lang. So, yung pang lunch lang ni Dan. Tapos, siguro mga 2 dinners. Kasi nga, may ano na tayo. May nabili na tayo kanina sa Asian shop. Nakabili kami ng cookware set. Pero I think bukas ko na yun i-unbox. Kasi kapag in-unbox ko yun ngayon, meaning kailangan ko i-organize yung sa kitchen. And I don't wanna do that now. We'll do that tomorrow. Nandito na pala kami sa Kohl's, guys. Malapit na kami matapos. Isa na lang hinahanap namin yung sauce para sa pork ribs. Tapos na kami, guys. Konti lang. Let's go. Ready? Let's pay. Where are you going, my love? Getting chicken. Bye. Bili kami chicken, guys. Hello, hindi nyo makita. Diyan. Anong tawag dyan? Charcoal chicken. Kasi bibili sana kami ng chicken sa Kohl's. Naubusan na sila. Wala na silang chicken. Hapon na. Kanina pa kami nasa labas. I can't wait to go home. Yung lipstick ko nawala na. Hindi ko siya napansin kung kailan siya nawala. Pero ngayon ko lang nakita. Wala na pala siya. Feeling ko after nung lunch natin. Or hindi siya lunch. Parang snack natin sa Rundle Place. Nawala na siya. Hindi siya long lasting. Pero gustong gusto ko kasi yung kulay. Tapos gusto ko yung formula. Kaya ginagamit ko. Hindi nga lang siya like naglalast gaya nung may bili natin na matte ink. We are finally home, people. Finally. Buong araw tayo, halos buong araw tayo wala sa bahay. Let's do a haul para malagay na natin to sa fridge. Sa Kohl's, we got eggs. Where's Minis? I don't know, you said it's in the bag. Chilies, kasi naubusan na ako. So, bumili lang ako ng malaki, tapos i-refill ko na lang siya dun sa maliit na lalagyan. And then, honey. 2 shampoo, si Dan, kay Dan yan, naubusan na daw siya ng shampoo. Naka-ano kasi siya, buy 2 for $8, I believe it was. Was it? Your shampoo? Yeah. And then, 2 marinade para sa pork ribs. Kasi bumili tayo ng pork ribs kanina sa Asian shop. Smoky barbecue at saka soy, honey, and garlic. Kasi last time, sabi ni Dan, may kulang daw talaga. Mas masarap daw talaga yung kay Lyra. So, sabi ko, yung kulang is yung honey. Kaya lang wala siyang pure honey. Nakalimutan ko ano yung ginamit nila. I feel like ito yun. Ito lang yung may honey, soy, honey, garlic. So, baka yun. And then, beef, steak, guys. Dinner namin one night. And we have baby broccoli at saka, anong tawag dun sa ano na yun? Anong tawag? Nakalimutan ko. And then we got pink Himalayan rock salt. Ilalagay ko na lang siya, i-refill ko siya. Ang bilis maubos ng salt, ha?
So, bumili ako ng malaki kasi refill ko na lang siya dun sa maliit na lalagyan. Hummus, kasi gusto ni Dan yung sandwich pang lunch. So, lulutuin natin yun ngayon para dire-diretso na tayo bukas. Corn, salmon, lunch ni Dan. Ito, scotch. Yan yung aking scotch na steak. And then, probiotic drink. And then, ito pa from Kohl's din. We got toothpaste. Naubos na yung toothpaste namin. We got bread na ilalagay lang namin sa freezer para hindi siya masira. So, yan. Kasi naubos na. Kanina na lang yung last. And then, ito. Para sa lunch ni Dan. And then, croissant. Breakfast ko. And then, nagpunta din pala kami ng Kmart. Para lang i-check kung ano meron sila doon. So, nakahanap ako nito. Nakita ko to. Ano siya? Parang workout na top. Para kay mama lang ba? Nakasale kasi siya. $3 na lang. So, yan. Pangdagdag sa box. And then, sports bra. Pangdagdag din sa box. Kasi nakasale na lang siya ng $5 from 8. Yan. Para kay Mama Lu yan. Ala! So, tatlo, guys. Ano siya? Bibigyan kanila ng isa every $30 na purchase. Yung nabayaran namin, $85 lang. Pero binigyan kami ni ate ng tatlo. Meron na sila nito noon eh. So, ito na yung like, ano nila, pangalaw, like, season 2. Short season 2 talaga. Tingnan natin, ha? Aksaya ito ng plastic do. Ang cute! What is it? Apple crumble. What is it? Yeah. Kita niyo ba guys na maayos? Okay, next one. This is good! Lagi akong bumibili nito. Yung breath. Babe, the breath for the toilet. The what? The breath for the toilet. The breath? What do you mean? What's the breath? Breath is the brand. Okay. For the toilet, the one that with the bowls that you put in the toilet seat. Okay. Last one. I think the last one's gonna be a good one. It's good. Sparkling na ano, parang lime water. It's cool. Oh, that's cute. You like this one? So we got that. Lagi namin yan binibili sa Kohl's kasi lagi naka 50%. And ginagamit namin sa toilet. And then we have the apple crumble. And did you see the last one, babe? Mount Franklin. Sparkling. So the water ata to na may lime. Ang cute, diba guys? Ang cute. Hindi na tayo magkukulik niyan, babe. Kasi alam niyo ba yung ginawa namin sa stickies namin? Ano? Pinabigay din namin. Kasi ano naman gagawin namin dyan dun eh? And tama talaga yung i-box. Kaya lang siya ng plastic. Dun sa palengke. Char, hindi naman siya palengke. Pero that's the closest to a palengke na we can get here. Ito, excited ako para dito guys. Baby octopus. Ayan. Naisip ko, gusto ko siyang i-fry. Yung ginawa ko sa chicken, gusto kong gawin yun dito kasi feeling ko masarap talaga yun. And then we got prawns as well. And then dalawang pork hocks. Dalawang pork hocks, guys. Pork hock was $1, $5 each. Ako na bahala dyan, babe. And then we got the pork spare rib. Hindi naman siya as in sobrang laki ng difference ng presyo. Konting-konti lang. Parang kung iisipin mo, okay na sa Kohl's kasi malapit kasi sa gasolina papunta doon, alam mo yun. Nakita ko to doon, ang tawag dito kangkong. So naisip ko agad sinigang. So magsisinigang tayo one day. Ang mura lang nito, $2.50 lang itong whole bag. Like usually siguro mga ganyang presyo, isang capsicum lang sa Kohl's. So yan. Para yan sa lunch ni Dan. So i-prepare natin yan maya-maya lang. Cucumber, hindi ko na alam kung magkano to kasi walang presyo sa bag niya. Pero yan. Kailangan namin ng cucumber para din sa lunch ni Dan. So, prepare din natin yan mamaya. Okra, para sa sinigang natin. And then, kalabasa. Gusto kong yung prawns ba, gusto ko siyang lagyan ng kalabasa, tapos sitaw, tapos gata. Kaya lang walang sitaw eh. Dalawa nito, Pure Foods, corned beef, kasi wala na ako eh.
And mas masarap para sa akin yung Delimundo. Kaya lang mas maliit ito. Yung Delimundo kasi malaki. I think meron naman silang maliit. Pero, yeah, yung Pure Foods, masarap din naman siya. And then, coconut cream, coconut milk. Tapos, dalawang maliliit na coconut extract. Coconut extract. Same lang ba yun sa coconut milk? Hello. And then, ito. Dalawang. Pag pumunta kami ng Asian shop, Filipino shop, lagi talagang inaano ni Dan. Bili tayo nito. So, yan. Dalawa para sa spaghetti. Hindi ko alam kung kailan kami mag-spaghetti. Wala naman kasi kami hotdog. And then, ampalaya. Gusto kong maginis ng ampalaya one time. Yan. Let's put this away. Nagpre-prepare ako ng pang-lunch niya bukas, guys. Tapos, ito din. Natapos ko na yung chips. Kasi, gusto niya mag-chicken and chips ngayon. So, nandito na yung chicken. Pero, tingnan nyo. Ang aking customer. Tinulugan ako. Siya na talaga ang tinulugan ako, guys. Napagod siya kakadrive. Yung blanket na yan galing sa mama niya. Hindi ko alam, hindi ko na yan gigisingin. Mamaya na yan. Patulugin muna natin. Kawawa naman, oy. Pagod siya. Pero yeah, ito ready na to. I-air fry ko din to siya. Tapos, nakapag-cut na ako ng carrots at saka, yan, may cucumber dyan sa ilalim. Ayan. Para yan sa lunch niya kinabukasan. Gising na yung customer ko, guys. How was your sleep, my love? Pwede na natin i-air fry ang ating ito. Ang dami nito, pero kukunti lang to mamaya after na siya. Parang pag nainita na siya, mag-ano kasi siya, liliit. So, okay lang. Actually, kanina nung si Dan pahiga-higa dun, tapos dun din higa-higa din ako. Gusto ko na din talaga sanang mag-nap, kaya lang sabi ko hindi pwede kasi maaga pa akong gising bukas. Alam ko na kapag nag-nap ako, ang tagal ko makakatulog. Hindi pwede. Alam nyo ba, hindi ito na-open, guys. Hindi siya natatanggal. So, parang hindi siya refillable. Kailangan namin bumili ng ibang, pang-grate ng salt. Kasi yung binili ko na salt, rock salt, eh. Kailangan talaga ng ganyan. Hello, guys. Naglagay ako nung yung favorite kong clay mask. Yung pink clay facial mask from Dr. Pore Tightening. And, ang galing niya. Ano siya, bagong packaging na siya. May sabi pa dito, oh. Don't be loose, be tight. Para yan sa pores niya, huwag kayo. Ano natin, i-rinse natin. Kasi ano na to, mga 15 minutes na to sa mukha ko. And kailangan nasa mukha lang siya mga 10 to 15 minutes. So, rinse na natin. And then after nyan, yung ano ko na, yung skincare ko na, like toner, essence, moisturizer, eye cream, sa eyelashes ko, sa eyebrows ko. Yun lang. And sa lips ko pala, lagi ako nag-a-apply ng Vaseline. Yung maliit, yung my lip therapy, yun yung lagi kong nilalagay. Wala siya dito kasi nandun siya sa bedside table ko. Hindi ko talaga yun nakakalimutan. As in, every night. Parang na siyang lotion ko na every after ligo talaga ako nalo-lotion kasi kapag hindi, parang meron talagang kulang. So, hindi ko na talaga siya nakakalimutan. Lagi siyang nasa bedside table ko. I-rinse ko lang yung mukha ko. So, ganyan yung itsura niya. Hindi ko napakita sa inyo kanina kung ano yung itsura niya nung paglagay ko pa lang sa kanya. Pero, yeah, medyo kasi siya, nagda-dry ng konti. Hindi like completely, hindi siya nagka-crack whatsoever. Pero, maganda tong mask na to. Yan guys, tapos na ang gawaing bahay. Kakasampay ko lang ng last load natin tonight. Anyway, yun na yung vlog natin. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully bukas. Be good, guys. Good night. My love. Good night to the people, my love. Good night.